Teknik na lugitan din mo siya manar na lugit pa kanar na siya teknik dia lugit ka na natukan ko sapal kung labi kinapagkalong aga guys kanang pagkalong aga wala gini dukot kay kahoy among gamit tanawa ha wala na dukot limpyo kayo wala dukot lagi kasaminan ng dukot no shout out sa dukot dia umtar labi umpa pakita to sa bada malulaw pa na sa pero bugang inagnaw shout out sa rata ka at pagkayuhan to kamera gabay kay magwa to klaro to pagwapo daraw kaon pa ko lubi ka bahaw mana tingin na ubon lubi video sa tayo may araw tumatanong sa simple kayo mga dana kasi hindi kami makalaot sila ano walay panagat karon kay dagko kayong balon so anong mga to mga dana kasi ipakita ako nyo kusukay ko man sa karos so tara kung ano to ipakita ko nyo ang kulay so biro na kung bago ka lang sa channel ko doon ko dito like share and subscribe na dami tayo makadnakal kaya ano para muda ka muda so kung makadanak mo sa karos ipakita na ako nyo no ang ulan ipakita na ako nyo kusukay ulan direct musun tayo go shout out sa Sanori Vloggers shout out karon makaranap syempre ayan na yung plastic natin gawa ng sundang dia pak hawiran to sundang dia pada na baso gamay o bunga labiruan pak bughaon na labi na to mga kadanak no kay araw natin sudan pamahaw ana ri teknik dia bali-bali ang pak bonale mala agani kang biha ka di ka pakuha kalau ilong no pak di ka pakuha bonale ana ri teknik na da pak bunal shout out sa kung silingan no nakakabat blube kay dalo kay ka pero shout out mga joke ng pak hiwa lang to guys o ipakita tara tak usaw tak diaram sa nang luyang nangoy ana siklito rin makadana po sa dik ka panagat kay dagok imbalod ana rasudan ka grube pak sa batan ko din lak dia ngita ko sundan no dool ko sa mga kabinet ng nindot kay guys transformation na guys no kabinet kawayan na made by bamboo is tasipak o plato butang da pak timay lang nga laki kita kay na atong plato dili pink pak bungal pak hiwaan ang lubi dia pak marang teknik na da o butang to na sa bangko dia pak yo wala nagpakita ka ng butang sa bangko no ang video nako tanga-tanga kayo dang kita na kalugitan na lugite o ala teknik na lugitan din mo siya manar na lugit pa kanar na siya teknik dia lugit ka na natukan ko sapal wala teknik na daw kanana ko pak lugit kaya pak lugit o nindot kaya matso kayong lugitiro nyo pak o andar na lugit o ala mga teknik mga kanana no kita tanan ka anong itag lubi o ana dali ang turog lugit igutom kayo mga fans sa skilid no kaya kita ka sa braso ng kasi dagko kay na guys o dagko kay pak butang lubi da lugit o ana teknik na daw pak lugit dong kada o sige dong kay dagko ng balo dong ibang panagat dong matalay sudan dong ala magmangawat ang utang sa tusilingan di kondisyon po kayo no kay isilingan ng dagiti magutan mo awan puta so basi niyo tinuloy to sudan no ana lugit pak o idantigo pag lugit ha kay basi inig lugit unya nimo di maigoy ang kawat masamas kilo kay guys ana teknik na daw ana lugit na kada teknik na pak nahulog ko sa kalubi nahulog ko juta na pak wa ko plato dia siyempre magkakong plato dool ko sa kaldero o kab ko gambay pak o hata na ako ng duwag dia kaya ako ang kamera man di mo dool di mo zoom in o tanga-tanga ako dool mo di really ba o pak dool siya pak lugit ako daw so lambi kinapagkalong aga guys kanang pagkalong aga wala gini dukot kay kahoy among gamit tanawa ha wala na dukot limpyo kayo o wala dukot lagi kasaminan ng dukot no shout out sa dukot dia umtar lambi kay na guys kanang dukot is muna lambi kayo kanon ko na makatapunan ko na pero di na tinuod hindi ka ang dukot dali ako suguon ko ng araw pag ugma na to o pero pak na itong dukot guys o ingkiti pak ingkiti ko na berkubuang dan bergutom kay ko na mamaon na ako na pak doon ko sa misa kaya na sa no so kan makadalak no diri taman kay ako pa ni sumpay ni mag-edit ko sa ni karon makadalag na diri sa final station na ubi ka pa ka ko lubida pa ka na kabibulwi ka unjo do ala luya sa bata o lami kita plato da guys no aluminum pak tulon ta kung kib pak pang ito pa sige ana may teknik na daw pa ka una tinaw lami kinang karo ubi pa pakita to sa bada malulaw pa na sa pero bugang inagnaw shout out sa rata ka at kung pakayuhan to kamera gabay kay magwa to klaro to pagwapo daraw kaon pa ko lubi ka bahaw mana tingin na ubon lubi pak mana ubo usap gahi kayo usapan lagi gahi pang bahaw gahi pang lubi sa lami kay sudan ano tirada dia umpa kay to ulo pro sa ba ulo pa siya bugang inagnaw no tara umpa ka unsa pa gapok ulo ko tara umpa ka na teknik na daw gawas pa siya basag intelligente ba
Ano tiknik ka na mga kadala ko, bira ko kaon tulong pa gahi kay sakit niya akong papangig dig tinusap kay gahi kayo pa akong ana da tora pa kaon luwi kay kagi guys sa tanong nga nagagay ni no labi kay siya nga ni guys ang suda pinubri tuwara na iniagi guys so tara dako ay guys inagi guys tuwara pa akong nga ilang sa wala pa ka tiknik na daw pa kaon yung bira da pa tuwara kaon pa ko manang